Nawala o? Ha? Nawala. Nawala. Ano na? Wow! Masakit po ba? O masarap? Wow. Ma'am, ano pong pangalan? Excelda, Talon po. Ilang taon po? 46. At taga saan po? Bantilan. Okay. Ano pong kondisyon niya bago kayo nagpa-check up, ma'am? Medyo masakit. Ang alin po? Itong aking Okay. shoulder. From 1 to 10, gaano po siya kasakit? Siguro nasa 5. Nasa 5. So, ano pong ginawa sa inyo ni Doc? Ano ba tawag? Kinairo. Kinairo. So, after na kayong kinairo treatment ni Doc, ano nang pakiramdam niyo? Wala naman. From 1 to 10? 0. 0 na. Okay. So, ano pong nararamdaman niyo ngayon? Happy. Happy. Okay. Ano pong pwede ma-recommenda sa mga katulad niyo may problema ganyan? Pumunta kay Doc. Kasi masaya. Masaya. Masaya ka na ngayon, ma'am. Okay. Maraming salamat. Wala. Ngayon. Wala na. Hindi ba na ano? May ibaba na, Wala oh. na sakit? Medyo na lang. Okay. Yan po gagawin yung exercise dito. Sipa? See? Sana ba galit ka sa akin? Sipa, ilakas yan. Hindi niyo ginagawa. Pero pagka dalamin ako. Kaya na. Oo, kaya na. Maluwag na eh. Hindi katulad kanina. Hindi mo magawa yun. Baka naman sa akin malas pang araw. Ito ba nga? Ito po. Oo, sige. Bumaba ka din ako. Hindi tayo na kaya. Baba. Baba pa. See? Ano pa kami naman yun? Parang natapak ko rin po. Ganito po yung bakit di ka makapag. Yung po. Patigil. So kailangan natin po kumain. At pag naman. Ganun po ganito. Boom! Ooh! Okay? Ano pong name? Lintinil Malabanan po. Anong age? 23 po. Taga saan po? Taga Tipas Okay. po. Ano po yung condition niya nung bago kayo dumating dito? Back pain po. Okay. So, from 1 to 10, ano pong level ng pain niyo? 8 po. 8. After ng chiro treatment with Doc Glenn, kung Okay saan po, naman na po. ilan na po ngayon? Wala na po. 0. As in 0 na? Wow! Maginhawa na po. Thank you. Maginhawa na talaga. Okay. Pang ilan nyo na po ito, ma'am? Second time po. Second time na. So far, okay naman sa inyo. Okay. So, ano pong ma-advise nyo sa mga condition katulad niyo? Recommendable naman po talaga ang chiropractic. So, Oo. pa-appointment pa po kayo kay Dr. Bertuccio. Okay. Maraming salamat. Registered Oo. Isa po siyang registered nurse. Thank you. Ayan. Maraming salamat. Wow! So, ako po si Lintinil Malabanan, taga Tipasan, Batangas po. 22 years old po. So, nagpa-check po ako kay Doc kasi sumasakit po yung sa may upper left po ng sa may abdomen ko. Tapos nung after po nung procedure, na-relief naman po ako. Ano po procedure, ma'am, yung ginawa sa inyo? Chiropractic pa lang po. Ayan po. Ayan. So, ngayon po, ano na pong nararamdaman nyo? Okay naman na po. Wala na pong masakit. Okay. Yung sakit po, gano'n siya kasakit kanina bago kayo 7 tinanong? out of 10 po. Tapos ngayon po, as in 0 na po. As in 0 na. Okay, sige. Thank you, ma'am. Bawasan na po. Tayo nga kayo. Baliksin na. Wala. Ano pong pangalan, tatay? Armando Vilio, At taga saan po? Biga, Burgo, Batangas, At taga Batangas. Ilang taon po kayo? 59. Okay. Ano po ang inyong naging karamdaman? Ba't po kayo naparito, sir? So kung hinayo ko, pag naunat ako ay masakit. Hindi ko Masakit. maunat. Oo. Gano'n siya kasakit? From 1 to 10? 10 yung pinakamasakit. Ako ay nasa tinho pa ka. Nasa 10. Oh, ngayon ho, ano pong ginawa sa inyo ni Doc Glenn? Pero Kinairo. Okay. So, pagkatapos ng Cairo, ano na pong nararamdaman ninyo? hindi, parang nawala na ko yung bra. Parang nawala na po. So, from 1 to 10 ho, gano'n ulit kasakit? Wala ko yun. Wala na? As in 0? So, ano pong masasabi niyo, tay? Ang aso. Ayos, ayos. Garona, 57 years old. Native ako dito sa San Juan, taga Alawan ako ngayon, Laguna.
Madami kang pinuntang treatment. Dapat, kapag nakaramdam ka na ng pain, ipa-check mo na. Gaano po kataas ang level ng pain na nararamdaman mo before ka nagpunta rito? From 1 to 10. 8. Very severe yun. Ano po ang ginawa sa inyong treatment ni Doc Glenn? Inalign niya yung mga naiipit sa akin, pinalalim niya yung pagkakaan ng blood flow, at yung mga mahihigpit na matagal na kasi parang 7 years. Wow, 7 years. Guminhawa yung pakiramdam ko, makakatulog na ako ng masarap. Ano po, yung pain level nyo after ng chiro treatment from 1 to 10, gano'n na po? 3. 3 na lang. So, Pinakamahal, magpapaya. Natin sumakit. Opo, masakit siya. Ngayon, Wala na po. tatas ko pa. Sige po. Ha, okay, taas na. Balik, balik. Matras ko. Baba. Taas. Nakakawa dati yan. Hindi po. Masakit nga po eh. Ngayon. Ay, bo. Papayat na kayo. sandalan. Araw-araw po yun. Ramdam mo yung stretch. Stretch siya lahat. Wala sa mga hanggang dini. Sige, diba? Maria Teresa B. Bardahe from Palahanan, the Integrated National High School. Lower back pain, tapos yung shoulder, hindi ko maiangat parang, hindi ko talaga siya maigalaw. Dahil sakit pa yung nararamdaman ko sa lower back ko. Treatment sa inyo ni Doc Glenn Vertusio. Chiropractic, opo. So, ngayon po, ano na po ang level ng pain nyo after the treatment? Siguro mga 1 lang. Ang laki! Ang laki na pinagbago. Recommendable. Okay. 100%. Maraming Kuryente ko. Ano yun, sabi mo walang pakiramdam pag ginagano. Nalin. Ito po, yung kamay ko, tsaka yung hanggang dito ko na ano ko. Ito, ngayon, pakiramdam mo yun. Wala po. Wala. Ito, wala din. Wala. Ang naramdaman mo yung talagang ano yung pagkahinom kasi talaga pinalit niya yung kuryente dito na ano. Buo. Kuryente ito. Yan, kuryente ko yan. Buong braso ko. Ito. Buong braso ko yan. Ito, meron. Meron ko yan, parang Ito. meron. Ito. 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 Yan, wala din. Ano ito, no? Yung sensation nito. Ito. Ito mahina, no? Mahina po yan. Ito. Yan. Ito malakas, ano? Yan. Ito. Meron ito. Kahit di ko ahihin, siglang ramdam ko po. Gano'n. Sige natin. Kanina po ba walang sensation yan? Bago kayo nung nagsisimula, walang sensation? Hindi, parang ganito lang po. Hanggang dyan. Ngayon po hanggang saan na yung sensation na nararamdaman mo? Ito ko rin po. Ito. Buo na, Ito, buo na. kakunti utang dito. Kakonti dyan. So sa taas meron na. Ano nararamdaman mo? Meron? Parang may tumusok po. Tapos yung parang may gumalong. May gumuhit? Konti. Ngayon. Parang sa anesthesia ko, parang medyo kumapal. Okay. Ano po ang inyong name, age, and taga saan po kayo? Yes. Apat na yung natang tinanap. Ano po ang dahilan bakit kayo naparito ngayon? Ano po condition nyo before kayo nagpunta? Ay nasa stroke noong 2014. Noong 2015 po ay nagkaroon ko ng spine na
kung saan ay nagtulot sa akin sa pagdating ng mga na hanggang sa panahon kita. Napakarami ko nang nakikita, pero hindi na. Speaking of pagpapagaling, ano pong klaseng treatment po ang ginawa sa inyo ni Doc Denver? So ngayon po, ako po ay nagkaroon po ng pagpaparami bagay sa ating project. At tapos po, kita ko para Yan. Speaking of ginawa, i-rate po ninyo kung ano po yung 1 to 10. Gaano po kasama yung pakiramdam nyo bago kayo nagpa-konsulta kay Doc? So ako po nung nagkaroon ko ay normal pa, as nice to kanitang makamay at ako ay tulad ng mabagal dahil pero nung pagparito at ay pagkalaw ng saan ay nakakita ko ng ginawa ng susunod ngayon tuting ko ganyan at paghina ay aking lakas kan po eh ako na Wow! Thank you, Lord. Na-overwhelm ako. So, from 1 to 10 po, gaano kalaki ang pagbabago po ng pakiramdam nyo? 10 yung pinaka hindi maganda at yung 1 yung talagang magaan. pero hanggang po Okay, so ano po masasabi nyo ngayon, sir, sa inyong lahat? akin eh sasabi ko na nakatulong Maraming salamat po, sir. Kapit, Miss Lori, kapit. Ano ba yan? Ang sarap ng bisita. Kung nagsabi yan. Hindi mo waras-waras din yun. Ano po kung bakit po niya nasakit? Yan, Darla. Dapat may girlfriend kang bata. Kasi bilis mo yung pos eh. Yan ang pos niya kasi pag may sistema na niyaya pos eh. Kulang na sa'yo. Kailangan. Kumakot yan. Diba? Nakita mo na yan? Oo. Diba? Kanan. Kanan. Para pag may makikita ng chicks na. Kaya natin kung gusto pa. Wala. Yan. Wala na. Natin sa iba. Share niyo po kami sa Puting Buhangin. Puting Buhangin po.
Oh. Oh. Tingnan lang. Right. There. Ah, ikot ulo. Dahan. Oo, wala na. Gandang umaga, sir. Ano po ang pangalan nila? Ilang taon po? Taga saan po? Okay, ano pong kondisyon nyo? Bakit po kayo nagpa-check up? Okay, so gaano po ipakirate niyo sa akin gaano kasakit yung nararamdaman yung pain kanina from 1 to 10? Okay, so ano pong ginawang treatment sa inyo din, Doc, para mawala yung pain? Chiro. After po ng chiro treatment, kumusta na po ang pakiramdam ninyo? From 8? Okay. Okay, so from 8 po, bumaba na siya. Nasaan na siya? 3 na po. Okay, so ano pong nararamdaman nyo ngayon? Ano pong mapapayo nyo sa mga katulad ninyong may ganyang ko? Salamat pong marami. Bye. Lalo kung matagal na po. Okay, Johnny. Ilang taon po? 56 years old. Taga-saan po? Ano po ang condition nyo? At may nag-consult kay Poklet? Itong ganito yung chiro. Yung problema nyo rito masakit. Anong treatment nyo po ang pinagawa sa inyo? Chiro. Kumusta po yung pain nung bago po kayo na chiro? Gaano kataas ang pain level mo? From 1 to 10? Gaano katindi? 10? Sobrang pain? Talaga? Then, after ng chiro, Na siya. na. After ng treatment niya, gaano yung pain niya, gaano na siya ngayon from 1 to 10? Wala bagay. So, ano pong nararamdaman niyo ngayon, ma'am? Guminawa. First session pa naman ninyo, uulitin hanggang 3 sessions. Ano pong may papayo niyo sa mga katulad niyo may problema ganyan? Parang frozen shoulder, no? Ano pong may papayo niyo sa mga katulad niyo? Masaya ka na ba ngayon, ma'am? Happy na? Salamat po. Okay. Ma'am, ano pong pangalan niyo? Ano pong condition niyo? Bakit kayo nagpa-check? Gano'ng katagal na po yung pain? Dalawang araw. Okay. So, from 1 to 10, gano'ng katindi ang sakit niya? 10 yung being the highest. 8? Mataas. Okay. So, anong ginawang treatment sa inyo ni Doc? Chiro. Okay. So, after ng chiro, kumusta na? Yung level ng pain from 8, nasaan na siya? Number 3 na lang. Okay, ganun bagay yun. So, ano po ang masasabi nyo sa mga taong may katulad nyo? Okay ka na ngayon, ma'am. Happy ka na. Maraming salamat. Tuesday, time away.
second session yun na. Cairo, nakailang session na? Dalawa. Dalawa? Po kasakit. From 1 to 10. Kaya nga po, from 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5. Nasaan siya? Kung hindi gaano, nasa 5 ba siya? Nasa 5 lang. Nasa 5 kalahati. O, sige. After ng Cairo, mamaya tatanungin po kita. Kumusta? Tingnan na. Ikot. Ikot ang ulo na eh. Ikot. Ikot. Taas, baba. Taas, baba. Ikot mo, taas, baba. Circle, circle. Sige. Sige. Oh. Okay. Kami, from 1 to 5, nasaan na po ang pain? 0 na ba? Mga ano na? 2? 1? Nasa... Ito na nga. Diba? Kung katulad yun ng radyo, dinala sa technician, walang ginawa yung Ayo, good morning, mama. Ano pong pangalan? Okay, ilan taon? Taga saan? Kalit-kalit. Okay, ano pong kondisyon niyo, ma'am? Bakit kayo nagpakonsulta kay Doc Glenn? Bakit? Matagal na po yan? 5. Okay, so ano po ang level ng pain ninyo bago kayo nagpakonsulta from 1 to 10? Before, nung wala pa 10 talaga, sobrang sakit. nung mas sakit. Okay. Ngayon po, anong treatment yung ginawa sa inyo ni Doc Glenn? Pero, okay. After ng treatment, kumusta na po ang pain level? As in 0? As in wala na? Sobrang gana kasi ko pa yun. Ngayon, okay na. So, ano pong feeling mo ngayon? Happy ka ba? So, ano po ang may papayo niya sa mga taong may katulad mo? Magpa? Anong ganun? Cairo. Maraming salamat po. Okay. Kumusta na po, ma'am? Ano na pong nararamdaman niyo ngayon? Ngayon, 0. 0. Pero before, 5 months ko na. 5 months mo na iniinda. Nakalimutan ko na rin ako. Wala. Wait, lahat ng laboratory. X-ray. Negative po, wala makita. Laboratories. Blood test. Wala talaga. Pero ngayon po, Ngayon, ano pong ibig sabihin? Good? Ano pong nakita sa inyo, ma'am? sa back, yung ko. May konting disalignment. Okay na, okay na. Salamat. Marami po. Ayun. Tama yung pasyente niya. Isa pa. Ayan na. Ayan na. Tipad. Dahan. Dahan po. Ano pong pangalan? Darlene Dan po. Okay. Ano pong edad? Si Ma'am 42 years old. Taga saan po? Balinguwang sa Luwan, Batangas. Okay. Ano po ang kondisyon niyo bago kayo nagpunta rito, ma'am? Ano ba nararamdaman? Medyo mabigat po ang aking pakaramdam. May kaunting kirot sa dalawang balikan. Ano po ang ginawang treatment sa inyo nun bago niyo nakilala si Doc? Nung doktor? Ano pong ginawa sa inyo dati?
tinutukan po ako ng sa steroid. Kasi nga Para po saan daw nag-frozen. po? Para Kasi nga po, nag-frozen shoulder ako. nag-frozen shoulder ka dati. Tinurukan ka ng steroid. So, kumusta naman po? Anong effect? Kaya nagbago naman po, kaya lang parang nabalik uli sa dati. Parang nararamdaman ko na may mga perot, sakit. Meron na naman. Opo, kaya, Okay. So, yun po ang reason kung bakit ka nagpunta rito. opo. Okay, so, ngayon na po, i-level nyo po or i-rate nyo po ang level ng pain na nararamdaman nyo ngayon bago kayo kinairos. Ngayon po, From 1 to 10, nasaan? Kanina, bago. before po, noong hindi pa po natin treatment ni Doc, siguro nasa 7 po ang Ay, rate. mataas Okay. So, ano pong treatment ang ginawa sa inyo ni Doc ngayon? Chiropractic treatment. Kumusta naman po ang pakiramdam nyo ngayon after? Po, parang ang laking ginhawa. Okay. From parang 1 to 10, nasaan na po ang nasa pain? level 2 na po ngayon. Uy, malaking bagay Yes ha. po. So, anong pakiramdam mo ngayon? Maginhawa po at saka parang nawala na yung mga karot-karot. Nawala na. Happy ka na. Yes po. Okay. Ano pong marirekomenda nyo doon sa mga taong katulad ng condition nyo na may frozen shoulder? Makipag-ugnayan po or abangan na lang po ang pagbabalik ulit dito ni Doc para po sila guminhawa din ang pakiramdam tulad po ng nararamdaman ko. Maraming salamat po. Okay. So, ito So, mababanggit niyo po na nagpaturo kayo para sa frozen shoulder niyo dati. So, pwede po malaman kung magkano po ang presyo ng turok na check. Bali po 7,000 po yung turok. Isang turok lang. Tapos ng Banana po. So, ano po masasabi niyo ngayon dun sa injection na ginawa sa inyo versus sa chiropractic na treatment na ginawa ni Dr. sa inyo? Sa ngayon po. Maginhawa na po ang pakiramdam ko. Medyo na po siya. Malaki ang pinagbago. Talaga Versus 7,000. Okay, maraming salamat po. Kaya nga po, may check-up ang 1,000 tapos 7,000. Ay, dito po. Dito po ay 600 lang maginhawa po ang pakiramdam. Saglit lang po. Tapos wala pong bayad ng consultation, di ba? Free yung consultation. Malapit na. Kasi dati sa lipa pa kami dumayo. Sa lipa pa. Pediatric. Nga po. Tapos taga rito kayo. Opo. Laking tipid niyo, ma'am. Kasi nga po, before ako yung nagpapa-therapy. Hindi rin po. Nabugbog na. Nagbabaka sakaling makaka... Ngayon, na-meet niyo na si Doc Glenn. Yes po. Maraming salamat po. Okay. Basta, mami, anong level ng pain mo kanina from 1 to 10? From 1 to 10, kanina, gaano kasakit? From 1 to 10? Kanina, mga 8. 8? Ano pong treatment ang binigay sa inyo ni Doc? Cairo. Opo. After ng Cairo, kumusta na ang level ng pain? Nasaan na? Wow, malaking bagay. So, ano pong masasabi nyo ngayon, mami? So, ano pong mapapayo nyo sa mga kaibigan nyo? Sana din bumalik. Ano may papayo nyo po sa mga kaibigan nyo? May ganyan. Pag bumalik kayo ating kuwan, gantayan natin balik ni Doktor. Madami mo tayo. Thank you po. Sabi, wala po From 1 to 10, ma'am, pakirate yung pain. Gano'n siya kasakit? From 1 to 8.
Ano nararamdaman mo ngayon? Ano masakit? Yan po. Masakit po. Ano po yung ginagawa ninyo, Dok, sa pasyente? Lymphatic flush. Lymphatic plus. Ano po ang purpose ng lymphatic plus, Dok? Marami. Pagka kayo medyo nabibing may discomfort. Okay. Lalo ngayon, taglamig, di ba? Maraming sinisipon. Yan o. Nalabas na. Nalabas ang sipon. Lumabas ang sipon? May tissue ka? Saglit lang. Sandali po. Oh. Lumabas. Sandali. Wala po ako. Maghugas ka muna sa labas. Ay, ito. Sandali lang po. Natapan mo naman doon. Sandali lang po. Madami ba? Sandali lang po. Sige lang. Yan. Okay na po, Dok. Wala na? Kumusta na ang pakiramdam nyo ngayon? Nawala na? Ano po bang nararamdaman nyo kanina? Parang naugong po eh. Parang wala akong narinig. Parinig. Okay. Ngayon. Yun. May pain, wala? Yung ano. Parang huminga na, ano? Tumulo lang po, sipon. Tapos nawala na. Opo. Bakit gaya po? Sipon naman po yun. Oo, pa-explain nyo nga po, Dok. Lymphatic flush yun. Lymphatic flush. Pinlas natin yung part ng lymphatic. So, ngayon. Kasi po, Ano po yung nararamdaman nyo kanina? parang naugong po yung aking tenga eh. Oo, hindi naman masakit, hindi makati. Hindi siya masakit. Parang wala akong napapakinig. Okay. Parang barado. Pareho pong tenga? Parehong tenga? Hindi po, alila ako. Isa lang kanan. Okay. So, ano po yung ginawa sa inyo ni Doc na treatment? Parang hinilit lamang po eh. Lymphatic po. Lumabas ang sipon po, wala po. Lymphatic flush po ang tawag doon. Tandaan niyo po para ma-share niyo sa mga kaibigan niyo pag may ganyang kondisyon kasi po malamig ang panahon. So, namumuo talaga yung lumi. So, pag may mga ganyan na kondisyon, pwede pong gawin ni Doc yan. Maglagay ka sa kamay mo ining. Pakita mo lagi. Konti lang din. Konti lang sa may tutulog lang. Oops. Yan. Oops. Lagay mo sa Yan. may Tapos ganun. Yan. Yun. Singhot na matindi. Kumusta? Ha? Ginhawa ba? Relaxing? Kumusta? Ano pakiramdam? Inhale, exhale. Anong ba yun? Nagaliit ba? Wala ang bara? Lumuwag ba? Huwag na. Dumuag? Natutulog na. Parang natulog na. Tumulo? Natutunaw na. Sige. Dahan-dahan lang ang singa. Meditation. Huwag mo Masyadong- isinga yung sobra. Okay ka na po. Papareho lang siya yung lagay. Pag-meditation mo yun. Pero sa'yo. Nagalaw ko. Nagalaw. Pero ha? Ha? Yung kulay na parang dark na brown na parang matigas, dimikit ng balat. Di ba? Pag ganyan, yun yung inspired na naman. Grabe, ano? Good morning, sir. Ano po ulit ang pangalan nila? Okay, ilang taon po? Lakas lang po ng boses. Taga saan po kayo? Okay, so kung natatandaan nyo, di ba, dumaan tayo sa first session ng inyong scoliosis treatment. So, nabanggit nyo po, from 1 to 10, nung first session, nasaan po yung rate ng, o anong level po ng discomfort nyo? From 10 dati, ano po yung nasabi nyo dati? 8. So, bumaba siya since first session pa lang. Ngayon po, second session ka na po, kumusta po? From 10, then 8, and then ngayon po, nasaan ka? 6 na. So, ano po ang ibig sabihin nun, sir? Nag-iba na yung likod mo. Ano na pakiramdam mo ngayon? Iba-iba na po. So, ano po ang may re-recommend nyo sa mga tao? May katulad na condition na scoliosis katulad mo? Cairo. Okay. So, talagang recommendable ba yon? Okay. So, maraming salamat. Happy ka na ba ngayon, sir? Okay. Thank you very much, sir. Bye-bye. Parang yung balikat niya na po. Mababa Mababa yung isa niya. Ito mababa. Hindi, diretso mo. Ganon. Diretso o naliko? Diretso? Parang natin pa. Yung konti pa. Hindi. Binata niya. Baloktot ako. Tama ko. Baloktot ano? Hindi ang lalabas ng iba si Doc Aiko may sampung sana. Oo. Yun! Oo. Ano?
Kita mo, hindi pa masyadong ginagalaw, lumalabas eh. O, tinan mo. Lagutukan. Ginagano ko pa lang, lumalagotok na, di ba? Taas, di ba? Good morning po, ma'am. Ano pong pangalan nila? Kathleen Joy Gico po. Okay. From where po kayo? San Juan, Batangas. San Juan, Batangas. Ilang taon po kayo? 19 years old. 19. Okay. So, ano po ang inyong condition? Bakit po kayo nagpakonsulta kay Doc Glenn Vertusio? May scoliosis. Scoliosis. Gano'n na po katagal yung scoliosis niyo? Hindi ko lang sure. Hindi ka aware. Pero anong nararamdaman mo? May discomfort Discomfort ka? Sa anong area ng body mo? sa back po. Sa back. Okay. So, paano mo po nalaman ng clinic ni Doc Glenn? Yung cousin ko po ay nagpapa... Oo, may scoliosis din. Okay. So, pakirate po yung level ng discomfort. Hindi naman siya pain, di ba? From 1 to 10, 10 yung pinakamataas and then 1 yung lowest. na 8 po. 8. So, may severe yun. Okay. So, ano pong nararamdaman nyo? Bakit nyo nasabing discomfort? Kapag po yumuyo ko, then kapag po natutulog po, parang mas prefer ko po yung nakasign kaysa po naka... So, hindi ka komportableng matulog ng naka-lie down straight. Okay. So, pag yuko naman, may strain, may nararamdaman kang pressure sa neck area, sa back po. sa back area. Okay. So, after nung treatment, ano ba yung ginawa sa inyo din, Doc? Chiropractic therapy. Okay. So, after nung chiro na ginawa ni Doc, kumusta ka na ngayon? Nasaan na po yung level ng pain, ma'am? Or discomfort? 3 na? Wow, ang laki ah. Okay, ano po ang mga pagbabagong naramdaman po ninyo? Yung kanina po, yung tinry ko po mag-lay down ng straight sa back. So, hindi na po ako nakakaramdam ng discomfort. Discomfort, oo. So, nakaka-lie down ka na ng komportable. So, may pamamanhid ka bang nararamdaman pag ganun? So, hindi lang talaga komportable. Okay. So, ngayon nakaka-lay down ka na ng matagal. Okay, maliban po doon, ano pa? Siguro po ay mas magaan po yung feeling. Magandang feeling. Okay, so mabuti naman. Natutuwa ako. Level 3 na siya ngayon. So, nag-improve talaga. So, ano pong may papayo mo o recommendation mo sa mga taong may katulad niyong kondisyon? So, maniwala po tayo sa sinasabi ng parents na. Oo. Kasi sila pa yung nakakita. And huwag na lang po matakot. Kasi Oo. natatakot po nung una. Natatakot ka ng una. Kasi yung parents mo ang nakadiscover na napapansin na hindi talaga pantay yung back mo. So, ngayon po, napatunayan mo na. Okay naman ako na hindi na okay. po talaga siya. So, ano po? I recommend po ang chiropractic. Okay, so maraming salamat, ma'am. See you on your next session. Salamat po.